Ayun mga katropa, so ngayon may isa lang akong isi-share sa inyo mga katropa. Ang problema niya ay yung engine ayaw mag-start, Peugeot 207 mga katropa. So isi-share ko sa inyo kung ano yung mga pinagagawa ko, tapos kung ano yung nakita kong problema kaya kung bakit siya ayaw mag-start mga katropa. So syempre bago yung lahat, maraming salamat sa mga sumusuporta sa aking channel, lalong lalo na yung mga YouTubers, subscribers, viewers ng aking channel mga katropa. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo at hit nyo ang notification bell, hit nyo ang all na bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong video mga katropa. Baka makatulong yung content na ginagawa ko mga katropa. So wag natin patagalin mga katropa, umpisahan na natin. So siyempre mga katropa, yung una kong chinecheck mga katropa kapag engine ay mag-start at saka yung trouble niya ay loose communication with ECU. Yung una natin checkin mga katropa, chinecheck ko muna yung Ken high at Ken low, kung may supply ba siya or okay ba yung wiring niya sa magmula sa DLC connector papunta sa ating ECM socket. Yan. So checkin mo mga galing doon papunta rito, saka yung mga supply ng ECU mga galing ng fuse box. Yan yung mga chine-check natin mga katropa. Kailangan ano muna natin yung diagram nya, yung mga wiring ma-secure muna natin bago natin magpunta sa ibang mga katropa. So siyempre habang chine-check ko to, siyempre kailangan natin siyempre may diagram tayo dyan mga katropa. Hindi natin basta-basta ma-check yan, kasi kung wala tayong diagram mga katropa, hindi natin malalaman kung saan naka-place yung Ken high tsaka Ken low na wiring harness dito sa ECU. So kung ma-check man natin, medyo hirap ng konti kasi nga hindi natin alam kung saan yung pwesto. So pwede naman natin manual isa-isa, gagamit tayo ng multimeter, i-check natin yung continuity pang galing dito hanggang sa malaman natin kung nasaan dito yung Ken high tsaka Ken low, tsaka yung gaya na sinabi ko, yung supply ng ating DLC, yung positive niya kung okay ba, tsaka yung ground mga katropa. So meron tayong video niyan mga katropa kung paano natin checkin yung DLC connector, yung Ken high tsaka Ken low, kung paano natin malalaman kung okay ba yung positive tsaka negative, at yung okay ba yung ohms ng ating Ken high tsaka Ken low. So na-check ko na nga yung dito sa fuse box papuntang ECU, okay naman mga katropa. Yung chinek ko lang naman yung continuity ng wiring, kung may putol ba o wala. So ngayon, yun nga, meron siyang trouble, lost communication with ECM. So gaya nga sinabi ko, chinecheck ko muna sa DLC. Sa DLC pa lang malalaman mo na kung meron tayong problema sa ECU or meron tayong problema sa ibang module. So chineck ko yung ating DLC. So ano siya, hindi siya nagre-reading ng tama. So yung reading mga katropa, nasa isang video natin kung paano natin ma-check yung tamang reading ng ohms ng ating Ken high tsaka Ken low. Yan. So nasa video mga katropa, pasyalan nyo na lang yung ating video kung paano natin checkin yung Ken high. So yun nga, chineck ko nga yung fast forward tayo, chineck ko yung Ken high tsaka Ken low, bagsak yung reading. So siyempre na-check ko yun gamit yung ating diagram, lahat ng wiring ng ating Peugeot 207. So ngayon, gaya na sinabi ko, na-check ko nga yung DLC, bagsak yung reading. So binuksan ko yung ECU, papakita ko sa inyo mga katropa kung alin yung nakita natin problema. So yung problema to engine 1 start, tapos na-scan natin lost communication with ECU. Muna natin. Actually nabuksan ko to, nakita ko na to, so si-share ko lang sa inyo mga katropa para may idea kayo. Kasi pag binuksan natin to, shield type, medyo meron siyang gum sa paligid mga katropa. Hindi kagaya ng ibang ECU, yung cover niya clip lang. So pag ganitong style na ECU, asahan nyo na merong gum na yan, na madikit. So kailangan natin ng blower para lumambot yung gum, or i-cut natin sa gilid para mabuksan natin. So actually kapag lost communication with ECU,
Yung iba kasi direct replace ECU. Pwede naman yun mga katropa, baka matsambahan pagdating sa ganun. Kaya lang, paano pag hindi natin natsambahan, nagpalit na tayo ng ECU. Hindi naman mura tong ECU, di ba? Medyo mahal yung ECU. Kaya kailangan pa rin natin ng first step na check tayo ng wiring harness mga katropa, para masigurado lang natin na wala tayong problema sa harness bago tayo mag-focus sa ECU. So ito nga, nabuksan ako na itong ECU. Papakita ko sa inyo mga katropa yung kung ano yung naging problema nitong ECU. So i-on natin yung camera para makita nyo ng ayos. So ayan mga katropa yung ating ECU. So kung mapapansin nyo dito, yan, ito medyo may kakaibang ano rito. Kumbaga umitim siya, sunog yan. Yan, posibleng itong ano na to. Tapos itong maliit na capacitor, papunta kasi rito yan mga katropa. Yan, punta rito yan sa ating CPU. So papalitan natin yung mga parts na sunog dito, tsaka itong CPU, kasi sigurado affected yan CPU na yan. So papalitan natin yan mga katropa. So yan yung nakitang problema, kaya ayaw mag-start yung makina dahil sa mayroong nakitang sunog dito sa area na to. Yan, papuntang ito yun oh, ito yun ito yun, papunta rito, pasok dito sa ating CPU. So kailangan natin palitan ng ito or ito. Yan, itong maliit na to, itong capacitor na maliit, papunta rito sa CPU. So yan yung kanyang ECU. So ngayon yung gagawin ko mga katropa, meron akong isang lumang ECU. So kung pwede nating kunin yung parts ng CPU, ililipat natin dito. So ito siya. So same lang yan mga katropa. Yan, same model. So buksan natin. To hiningi ko to sa ano mga katropa, sa ating isang customer na pinalitan dati. Yan. Buti mabait. At binigay sa atin yung kanyang lumang ECU. So mabait naman kasi tayo sa kanila. Pag in-entertain naman natin sila, okay naman mga katropa. Natutuwa naman sila sa pag-entertain natin. Kaya maliit na bagay na hiniling natin ay binigay mga katropa. So wala naman, hindi naman din niya magagamit ito mga katropa. So kaya inano na natin. Kasi yung inaano natin para ma-save natin tong ECU. Alam natin mahal yung ECU. Kaya hanggat maaari, ngayon meron kaming makukuhanan ng parts, basta pareho ng thread mga katropa. Pero palagay ko pareho sila ng model, pareho ng thread. Alin ba yung thread mga katropa na sinasabi ko? Ito yun mga katropa, yung mga paa na yan, yan yung thread. Dapat pareho sila para pwedeng ilipat. Yan. Ito yung galing sa customer. Yan. Actually, sabi ng customer, kinuhanan na nga din daw ng chip sa yan. Ito, kinuhanan na ng ganito, dalawa. Ayan o. Kinuhanan na. So, kaya binigay na rin sa akin yung ECU, kinuha namin. So, ngayon, ito yun mga katropa. Ito yung sa customer ha. Ito yung may sunog. Yan. Itong area na to. Itong area na to. Dito, tignan nyo. Ang ganda ng ano. Ang ganda ng tawag doon. Ang ganda ng tawag doon ng ano ng mga line niya mga katropa. Walang sunog. Ito itong isa na to. Itong maliit na to. Yan. Tsaka ito. Baka anuhin natin yan. Itong maliit na to. Tsaka ito. Punta rito. Tsaka itong CPU. So titignan ko na lang kung pareha sila ng thread. Yan. So pwedeng ilipat or
Tingnan natin kung ano yung mas maganda, kung ito ba yung ililipat natin dito mga katropa, or ito yung ililipat natin dito. So yan, so matrabaho yan mga katropa, kaya hindi natin basta-basta ano yan, kasi nakita nyo naman ang daming thread, kaya ano yan, masyadong mabusisi, maliliit mga katropa. So medyo matatagalan na gawin yan, kaya i-update ko kayo pag nagawa na at pag nag-start na yung sasakyan mga katropa, kung ano ba yung ginawa. Yan, ito yung kakahuyan natin, ito yung kukunin natin, lilipat natin dito. Oh, yan. Tsaka ito, tsaka itong maliit na to. So, pag busy, hindi natin magagawa yan. So, ipapagawa natin sa hindi busy. So, siguro sa katropa natin na gumagawa ng ECU. Meron tayong tropa rito, Pinoy din, gumagawa ng ECU. So, ipapagawa natin sa kanya. Yan. Para siya yung ano, sa gabi niya gagawin yan kasi kompleto siya ng gamit, mga katropa. Kasi sobrang liliit niyan, saka nginginig yung kamay natin pag tinira natin yan. So baka anong mangyari kapag tayong nagpalit niyan. So at saka wala tayong gamit, so yung kasama natin may gamit. So yan mga katropa, nakita nyo naman. So yun mga katropa, ibabalik ko muna para may padala natin. So yun nga mga katropa, basta magta-troubleshoot kayo, kailangan ma-secure nyo muna yung ano, ma-confirm nyo muna yung mga wiring harness bago kayo pumupunta ng ECU. Paano kung kagaya nito mga katropa, wala tayong nakita sunog, diba? Pero ECU yung problema niya. O, diba mga katropa? Wala tayong nakita sunog dito sa hihingi natin sa customer na ECU na ginawa ko dati a month ago. Pero ECU yung problema. So nagpalit ako ng bagong ECU. Walang sunog na makita, pero ito kitang kita mo na mayroong sunog yung kanyang ECU. Para sasabihin natin wala naman sunog sir, yung ating ano, walang sunog yung ating ECU. So hindi sabihin alanganin ka na kasi hindi mo na check lahat yung wiring harness. Pero kung na check mo yung wiring harness at nagamitan mo ng diagram, hindi ka mag-aalanganin na palitan yan kahit walang sunog. Kasi sure na sure ka na eh. Wala naman ibang panggagalingan eh, di ba? Kung na-check mo na lahat yung pwedeng panggalingan, kaya pwede ka na mag-decide na magpalit ng ECU kahit walang sunog. So ganun lang mga tropa. Hindi tayo matatakot magpalit ng ECU kung sure ball tayo. Kasi kung mga hula-hula eh medyo ano tayo, medyo takot tayo. Kasi nga hindi tayo sigurado. Kaya mas mahalaga talaga yung procedure ng pag-wiring harness. Okay lang sana kung meron tayo nakita mga sunog na ganun mga katropa. Kasi kalimitan walang sunog eh. Walang makikita sunog, pero sabi lost communication with ECU. O diba? Ano yung mga checkin natin pag lost communication with ECU? Siyempre yung wiring harness. Yung galing na supply, yung mga Ken high, Ken low, yan yung mga chinecheck natin. Kaya pag nasigurado natin yan at lost communication pa rin, pwede tayo mag-decide na palitan ng ECU. Walang takot mga katropa. Walang takot yung ating decision na palitan ng ECU. Iyan mga katropa.
katropa, sana karoon kayo ng idea na kung paano natin checkin mga katropa yung ating lost communication with ECU engine 1 start. Yan. Meron tayong dalawang, ito yung ECU niya talaga, ito yung kakahuyin natin mga katropa. Ililipat natin yung CPU tsaka ilan na capacitor sa loob, lilipat natin dito, try natin kung uubra. So ito like first step lang naman kaysa sa bumili ng ECU, medyo mahal kasi. So baka sakaling mahilot pa natin mga katropa or matsambahan natin na mapaandar. So yun mga katropa. So yan, maraming salamat sa sumusuporta sa aking channel, lalong ng mga subscriber, YouTuber, viewers. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo at hit nyo ang notification bell, hit nyo ang all na bell para lagi kayong updated sa aking mga video mga katropa. So shout out kay paring Janjan, kay paring Louie Mechanic Group member, yan, shout out sa inyo lahat. Sa mga ibang group, yan, sa mga admin, shout out sa inyo lahat mga admin. Maraming salamat sa pag-upload ng aking mga post, mga admin, mga members ng ibang group, yan, shout out sa inyong lahat. At siya nga pala, shout out din kay Sir Jomar, yan, shout out sa iyo kay Jomar, kay Sir Jomar. So hanggang sa muli, stay safe, stay tuned, God bless, bye, thank you for watching mga katropa, see you in my next video.